Waktu nomor 7, wala. Lihat sa kanila mo rin, number 12.
Nomor 1. Berangkat sunrise. Dimana bola pinahabol ng Peru. Makakabawi ba ang mga pamanatili ng Palestina ang labangan? Yan ang usabi. Tulungan na sila. Ang masisiyan. Sumapak kayo. Ayun ang pamilipin. Rebound by number 7. Ayan na ang masabi. Oops. May foul. Number 12. Number 69. Single. Number 72. Number 61. Number 61 sunrise.
Single.
Baik, berhenti polis. Yang tahu jersey nombor 15. Abad. Jersey nombor. Bola yang berputar saat kau dulu. Bukan kau kemenangan Palestina. Baiklah Mustafa. Nomor 16. Second free throw, Jefferson.